1:06. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Bako pang napapanahon para bakunahan kontra Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 ang mga aki. Iniyan sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III matapos na amyandaran kan American drug maker na Pfizer ang sa ilang Emergency Use Authorization o EUA kung saan kaibahan na sa pwedeng tudukan kan sa ilang bakuna ang mga nasa edad 12 sa god 15 anyos. Paliwanag ni Duque na sa ngunyan kulang pangani ang bakuna sa nasyon. Sa oras man na maging supesyente na ang bakuna, asin nabakunahan na ang mga priority groups, sindan na nga may kukonsiderar na ang pagbabakuna sa mga aki sa nasyon. Nagdagpa ni Duque na kapag nakabakunahan na ang mga mayorya kan mga aki, posibleng nang magbalik ang face-to-face classes sa mga eskwelahan. Yan ang pangalaunang bareta, haliligdi sa DZGB Newsbase. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Revicon, Lakas ng Lima, Revicon Forte, Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. United Home, bahay ko to. Protektado ng United Home. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. 3+1 naman! Bumili ng 3 bote ng Sandy Glide. May libre ka pang isang bote. Don't worry, magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296, series of 2020. Drink responsibly. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities in social sciences, technical vocational livelihood tracks, with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2, located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol Dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12.
Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 Oro Aldaw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong Pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gusto mo bang maging mas masigla at mas kaaya-aya ang inyong labing-labing? Heto na ang natural na pampagana ng mag-asawa. Talk F Mixed in Capsule with Fulvic Mineral. Natural sex enhancer, non-acidic, and immune booster. Makes you feel better than ever. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed and Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed and Coffee Box, may libreng 10 Mixed and Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong masuking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Sorsogon City Ranch, The Rizal Street, Barangay Piat, Sorsogon City, in front of Ainum. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Salamat, Panginoon, sa iyong... Diyos marhay na aldaw sa Indogabos mga tugang, Diyos marhay na hapon. Ini po si Father Boots Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi, sa satuyang programang Marhay na Hapon. Sana marhayan sa indong hapon, dahil man kamo tabi na pinagmati-mati na kamo man ay ligtas sa COVID-19, ligtas sa anumang mga kapahamakan, at ipagpapangaji kamo ni Father Boots na pirmi kamong maugma, pirmi kamong ligtas, na kamo palaging pinagpapala o binebless ng satuyang kagurangnan. Okay? Ngunyan na daw mga tugang, satuyang nire-record ang satuyang programa. Kaya bako kitang live. Dahil ngunyan na daw, sarong espesyal na aldaw sa Samuya, lalong-lalo na sa Kuya. Kaya kami mga tugang ay may selebrasyon. Okay? Digdi sa Samuyang kumbento man sana. Bako man sa Gabos. Tangunyan na aldaw sa Kuyang ginigurumdom ang pagtanggap sa Kuya bilang maging isang Dominican. Okay? Nung ako ay tinanggap maging Dominican. Okay? So, naglaog po ako noong 1975. So, sa Manawag, 1975-76, postulancy po ang apod ka ito. Postulancy. Okay? So, ang postulancy ay parang kumakatok, postulare. Postulare, what are you postulating? Okay? So, para kang naghahanap, ano ba ang gusto mo talaga? Then after that, 1 year sa Manawag, Pangasinan, 1975-76, kami po ay nag-undergo ng novitiate o period of probation. Duwan po sa Iloilo
Haro, Iloilo City. So napunta po ako doon sa 1 year naman ako sa Haro, Iloilo City. At pagkatapos mga tugang, dumang kami, nagkaigwa ng novitiate. Okay, and then 1977, May 28, ako po ay nangako, okay? At nagkaigwa kami tinatawag na religious vows. Nangako ako na maging isang Dominicano. Okay? So ini mga tugang sa kuya pang istorya ang sa kuyang buhay pagiging Dominicano sa Atian pagkatapos tang mga G. Okay? So girumduman ta mga tugang pasalamatan ng Diyos. Aral daw. Sapagkat ang buhay ni Father Butch Bombase OP ay walang iba kundi buhay pasasalamat dahil sa awa ng Diyos at sa awa ng mga community na tinatawag natin Dominican. Okay? So, yan po, mercy. Okay? Ang hapot sa muya, what do you seek? Ano ang sa imong hinahanap? Ang samuyang simbag, ang dapat samihon mi, God's mercy and yours. Okay? So mga tugang magayunon, God's mercy and yours. Awa ng Diyos. Kaya kung igwa akong ipagyayabang, ang ipagyayabang ko ay ang awa ng Diyos. Bakit ka, Father Dominican? Sa awa ng Diyos. Bakit ka buhay pa? Sa awa ng Diyos. Father, bakit ka gwapo? Sa awa ng Diyos. Bakit yung Father matalino? Sa awa ng Diyos. Gabos awa ng Diyos, mga tugang. Wala naman talagang magagawa si Father Butch Bombase OP kundi wala ang awa ng Diyos. Wala po. Awa ng Diyos at sa awa ng ibang tao. Okay? So bakit magkaroon ako ng ganito? Dahil sa awa ninyo, sa awa ng ibang tao at lalong-lalo sa awa ng mga kapatid kong mga Dominicano. So ngayon, mga G muna kita mga tugang sa kasatuyang pangadjion na memorari girum dumunta. Ngayon, sa tuyang pangadjion ang memora. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DCGB. Nawa, iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19 upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundong ito sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin na taga-subaybay ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin dahil gusto namin gawin ang kalooban ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban. Lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot, bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri at maging kapaki-pakinabang
sa lahat ng tagapakinig at ng tao. Ang lahat na ito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, pagkatapos tang mga G, kang sa tuyang paboritong pang-G o na memorari, madagos na kita kang sa tuyang istorya, kang buhay bilang isang Dominikano. Ano? Kasubago, inistorya ko na sa Indo kung paano ko nagpuon. Ano? Alam mo, noong 1975, si Father Butch Bombase OP, naglaog digdi sa Aquinas University kasi ang Aquinas University na ngayon ay UST na ay pag-aari ng mga Dominican. Okay? And of course, si Padre Salinas pa ka itong panahon. Ano? Raramduman nito si Padre Ramon Salinas. So, siya po ang rector digdi. So, there was a time na kami po ay nagkaigwaning orientation. Okay? Ano ta gusto mong maging Dominikano? Ano? Ano ta pinili mong mag-entra o lumaog sa Dominican order? Ano? Yan hapot. Ano? Ako hali dati mga tugang sa Holy Rosary Minor Seminary noong 1971-72, ano kang high school. Pero pagkatapos kang college ng high school ko, okay? Na magka-college na ako, ay sabi ko gusto kong maging padi. Okay? Pero yun na nga ni, dahil sa ang Santa Clara Academy, Tigawan Camarines Sur mga tugang, ay ang nagkakapot ay mga Dominican sisters. So gusto nindaman akong maging Dominican priest. Yun. So ako nagpapasalamat kasi dahil sa mga Dominican sisters, na-introduce ako sa Dominican. Okay? Ano ba nahilig mo, Father? Alam mo, saan ba ang mga Dominican? Okay? Ang mga Dominican, mga tugang, niyaon sa education. Okay? So, gusto ko rin siguro maging teacher, magturo. Okay? So, yun. Yan ang talagang gusto ko rin. Ang mga Dominican, nasa mission din. Okay? Nasa mission ng Batanes, Mabuyanes, okay? Digdi sa Pilipinas. So, yung mga tugang ang nangyari. So, gusto ko. So, what do you like to become? And of course, siyempre, hindi ko man talaga gaanong kilala pa si Saint Dominic. Nasabi ko lang na, siyempre, gusto ko rin maging sundan ang mga yapak ni Santo Domingo. Ano? So, dahil nga kami mga estudyante ng mga Dominican sa Santa Clara, talagang sineselebrate me at pinag-adalan mi din ang buhay ni Santo Domingo. Okay? Yung Santo Domingo na nagpapahayag, nagpipreach. Ano? So, talagang ang sa iyang karisma ay ang pagpapahayag. Kaya si Father Butch Silinga, yaon di sa radyo. Ano? Kasi saro sa mga avenue, saro sa mga paraan ng pagpapahayag ay ang pagpapahayag na hindi lang sa classroom, kundi pagpapahayag na rin sa radyo. Kasi sabi ko nga ni, ang classroom kasi limited lang. O ang simbahan, halimbawa, nagpipreach ako sa simbahan, o illimited lang yun. O iilan lang talaga ang nakakapagsimba. O sa classroom din, iilan lang ang may klase at maka-afford na mag-adal. Pero sa radyo, libre. Ano? Kaya magayon ng mga tugang na ginagamit din namin ang radyo o media sa preaching. Ano? Kaya po, siguro, yun na nga na nahilig ako. So gusto ko maging Dominican. Ayun. To preach. Kasi nadaw ko ang gagaling talaga ng mga Dominicans. Lalo si Padre Salinas, kung narumduman nindo si Padre Salinas, magaling, matibayon talagang mag-preach siyempre, gusto ko rin maging arog sa iya. Yun, magayonin mag-preach, nakakapag-inspire, nakakapag-touch ng buhay. So yung sabi ko, I like to be a Dominican. Pero mga tugang, may kadipisilan. Si Father Butch Bombase OP, hindi naman gano'ng katalinuhan.
Ano naman ako, medyo average lang. Pero matyaga. Yan. Matyaga lang si Father Boots. Sa pag-aadal, matyaga talaga. Ano, matyaga lang talaga. Kaya nga siguro dahil sa tiyaga, ito na nga may nilaga. Yan importante mga tugang. Kaya nga, ingat sa pagtsatsaga. Ano mang bagay, pagtyagaan. So natakot ako kasi, alam mo, kung I will be honest with you, yung NCEE result ko, hindi man po talaga, mataas. Natatakot nga na ako, baka hindi ako tanggapin maging Dominican. Kasi alam ko, mga Dominican talaga matatalion. Madudunong. Matatalino. Ako, dipisilan ako. Totoo na, dipisilan talaga ako mga tugang. Okay? Nahirapan talaga ako sa pag-aaral. Nahirapan. I will admit, nahirapan ako. Pero dahil sabi nga sa taong gusto, may paraan. Sa taong ayaw, palagi may dahilan. Gusto ko Gusto ko maging Dominican gusto kong, alam mo, isa sa mga, ang babaw naman, Father, isa sa pinakamagandang habit, sutana, ang Dominican. Black and white. Well, siyempre, mga tugang, kung kami nahiling nindo, kami mga Dominican, black and white. Naka-black and white. So, nahiling mo si San Vicente Ferrer, Dominican po yan. And of course, si San Vicente Ferrer, na di ka itong panahon, dahil ko pa talaga, bistado ko siya, ang pangalan. Pero dahil ko niya dahil ko talaga aram, ang masyadong buhay niya, kaya nang naglago ako sa Dominican, doon ko nalaman na, si San Vicente Ferrer pala, Dominicano. Kaya nga pala, siya naging patron ko, kaya itong ako ni Mama, pinangaki ako. Siya ang naging patron ko. Actually, siya ang nagtaos ko ng milagro. I am pinag-uumaw ko yan mga tugang. Talagang si San Vicente Ferrer nagtaos sa kuya ng milagro. Nasabi ko nga nang ako ay ipinganak, ako po ay blue baby, walang malay. Pero sabi kang sa kuyang Auntie Biding, si Auntie Bida, sabi niya, San Vicente Ferrer, buhayin mo ang aking pamangkin. Buhayin mo. Talagang nagpangadyi. Nga nabuhay. Okay? So, dahil ko aram iyan. Kaya nga ngunyan, gusto kong arugon din si San Vicente Ferrer. Okay? Na si San Vicente Ferrer, nagsunod sa kay Santo Domingo de Guzman. Okay? So yun po ang istorya mga tugang. So nadipisilan talaga ako. Nadipisilan. Pero palagi ako nagnunubina kay San Vicente Ferrer. San Vicente Ferrer, tawan mo ako ng kusog, tawan mo ko ng liwanag sa pag-aadal ko. Yun nga nakapasar man. At dahil ko nga inaasahan nag-graduate ako, cum laude lang naman. Okay, di ba? Cum laude. Sa UST, Manila. Oo. At nang nag-graduate ako sa philosophy, manya cum laude lang naman. Pero alam mo mga kaibigan, hindi ko pigyayabang yun. Kasi ang pinagyayabang ko dito ay ang awa ng Diyos. Kinaawaan ako ng Diyos Maawain kasi ang Diyos May awa ang Diyos Alam mo, nung ako nga, nang nasa Dominican, ako ay sakitin din. May sakit, palagi ako sakit. Pero alam mo, nalampasan ko din po yun Nalampasan ko yun. So talagang sa awa ng Diyos. Kaya mga tugang magayunon. Kaya gusto ko niyan, tawan, inihong sinasabi mga Dominican. Lahat ng Dominican kasi at sa Dominican family, ang mga nagdadagog na mga Dominican laity, Dominican laity ka man, madre ka man, o pare, o brother, ang palaging hinahapot sa imo, ano ang sa imong hinahanap? What do you seek? At ang sa muyang simbag mga tugang ay God's mercy and yours. So in other words, ini po ang importante. Pairalin natin ang awa. Okay? Ang awa ng Diyos. So number one, ang gusto kong ipahayag sa araw na ito, na sa ko yung sineselebrar, ang ika-44 years. So 6 years na lang, Golden Jubilee ko na. Okay? Golden Jubilee ko. Alam ko na dahil sa awa ng Diyos, maabot ko yan Dahil sa awa ng Diyos Maawain kasi ang Diyos No? Maawain ng Diyos. Unang pinakita sa akin ang awa ng Diyos. After all, nung sabi ko nga hindi man talaga ako gaano katalinuhan, pero nakayanan ko yung pag-aaral.
Okay? Latin, yung sa philosophy. Okay, napag-aralan ko yung mga pagsubok. Okay? Yung hamon ng buhay, kung sa Bicol yung agyat. Ano? Talagang paghihirap. Pero doon ko malalaman mga katuwa at naranasan at sa kuya na ngayong ipinahayag, awa ng Diyos yun. Okay? Kasi kung wala yung awa ng Diyos, siguro matagal na akong pinalabas. Siguro dahil sa walang awa, hindi ako kinaawaan ng Diyos. Siguro matagal na akong lumabas o matagal na akong pinalabas. Okay? Sapagkat hindi naman po talaga ako, sabi ko nga, katalinuhan at hindi naman talaga ako kabutihan. May mga kalukuhan din po ako eh. Pero dahil sa awa ng Diyos eh. Kaya pinagmamayabang ko, awa ng Diyos. Alam mo kung maliligtas tayo sa kabila ng lahat, sa awa ng Diyos yan. Yung awa ng Diyos, talaga yung aking pinahahayag ngayon. Awa ng Diyos. So minsan ako'y nahirapan, awa ng Diyos. Nalalampasan ko na palagi. Kaya kumusta ka? Sa awa ng Diyos, ito, buhay pa. Okay? Sa awa ng Diyos, Dominican pa rin. Okay? Sa awa ng Diyos, ito, malakas pa rin. Okay? Sa awa ng Diyos, ito, ginagamit ko pa rin ang aking talino upang ipahayag ang kagustuhan ng Diyos. So, yun po mga tugang ang number 1. Okay? Sa awa ng Diyos. At yung awa ng Diyos na yon ay ipinapa sa buhay yan ng mga Dominican. Kaya nga, God's mercy and yours. Pag sinabing and yours is the community of the Dominican. Although sabi kami, mga Dominican, we are not perfect. We are not holy. And I learned from my brothers and sisters, mga Dominican, na don't take your life seriously. Kasi delikado yan eh. If you take seriously your life, delikado yan. Take it lightly. Huwag masyadong seryosohin. Okay? Kasi delikado yan. Pag halimbawa, masyado kang serious sa buhay, masasaktan ka. Kaya take it lightly. Alam mo, sa amin, sa mga Dominican, talagang biruan kami. Biruan. Maliban sa biruan. May beer. Pag nagbibeer kami, nagbibiruan. Hindi lang kahit wala kang beer. Biruan. Okay? Pero kakash sunduan pa rin. May cash. Biro lang. Pero importante, nagbibiruan talaga kami. Ay kung mahina ka sa biro, ay kung ikaw pikon, talo ka. Sa buhay, huwag kang mapipikon. Yan po, alam mo si Father Butch Bombase, isang talagang medyo pinagdaanan ko yan. Kasi ako, I know myself. Ako po ay isang taong HSP. Anong HSP, Father? Hypersensitive person. Hindi po ako namang KSP. Siguro KSP pa ako. Anong KSP, Father? Kulang sa pansin. Marami na nga, Father, pumapansin sa'yo. Alam mo, kahit na walang pumapansin sa akin, I like myself eh. Pabayaan mo yan. Kasi hindi man ako talaga na parang pansinin ako. Kahit sa radyo, kung wala nakikinig, pero nakikinig kayo eh. Thank you very much. At alam ko nang babatiin ninyo ako. Thank you very much. Hindi pa ako dahil sa nabubuhay sa kulang sa pansin because I like myself. Ang taong mga kulang sa pansin, yung mga taong they do not like themselves. They do not love themselves. I like myself. I like my body. I like myself. Importante yan. Pero nga na, medyo nadipisilan ako. Siguro, sabihin niya, kulang sa pansin, pero ang importante mga tugang, I know myself. Kilala ko ang sarili ko. Kaya nadipisilan ako. Pero sa awa ng Diyos, at dahil sa awa ng aking mga kairibahan digdi, o sa mga Dominican, ay napagtatagumpayan natin yan. Yan importante mga tugang. So, yun. So, nakapagpapasyensya. Yung mga, kaya sabi ko, I love my community because my community listens to me. And I have also to listen to them. Okay, isa po yan eh. Isang mga virtue na natutunan ko sa buhay Dominican life. Dominican life talaga is a common life eh. Kami magkakarakan sarabay-sabay. Pag daig ka nagduman, sa nagkakan ka, daig ka duman, o baka ikaw ang pagkakan. Ikaw ang pagchichismisan. Hindi naman. Alam mo, kasi we eat together.
we pray together. It's the community life eh. Kaya magayunan mga tugang. Ang buhay namin mga Dominican, okay, 44 years na ako ha, living not alone. Okay? Ang secular kasi minsan si Father solo-solo lang siya sa parokya. Kami ni Father Joseph na-assign duman sa sa Isla ng Calayan. Hindi ako nag-iisa. Hindi rin si Father Joseph nag-iisa. May kasama. Oh? Kaya nga yung Radyo Manawag, ang aking slogan doon, may kasama ka. Okay? May kasama ka. Yan. May kasama ka. Kasi yan po ang Dominican life. Dominican life is a community life. Kaya nga, without the community, living in community, we pray together, we eat together, we pray together, but we do not sleep together, ha? Kanya-kanya kaming kwarto, kanya-kanya kaming kama. Yan. But we do things together. Tulad mo niyan. Kasi naka-record ako, we eat together. So, yung aking community ay naghanda para sa kuya. And we share together. Okay, sapagkat wala namin kami talagang sweldo. Wala kami. Wala kaming sweldo. We live together. We live in community. So wala po dahil sa awa lang talaga. Kung meron si Father Boots na kwarta ay dahil sa awa, sa bigay lang ng ibang tao at ibigay ng community. Wala po kaming sweldo. Tanda, akala mo mayaman si Father Boots. Dahil po, bako man akong mayaman. Muyaman. Muyaman na magyaman. Pero ano ang kayamanan kung dahil mo ibabahagi? Kaya ako po, na nagpapasalamat po ako. Kung igwaman ako, nakakatao ako. Kung dahil ako, dahil man ako makakatao. Pero sasabihin ko sa inyo, because we live in the bow of poverty. Ano yung poverty? Yung pagiging mahirap. Okay? Mahirap ba kayo, Father? May makalaking bahay kayo? Because we share. Okay? Alam mo, in sharing, there is abundance. Okay? The vow of poverty, that is actually, the vow of poverty is not simply to live in misery. Because to live in misery is ibig sabihin, because we live in common, whatever you need, it will be provided for you. That is in Acts of the Apostles. So, hindi ka nangangailangan. Sabi nga doon sa community pantry, kumuha lang ng pangangailangan at magbigay kung ano ang makakayanan. Yan po sa amin yan. We live in community. Okay? Common life po kami. Okay? At the same time, magayunan mga tugang, ang the vow of chastity. Ano ba yung vow of chastity? Father, parang hindi ka mag-agom. Dahil po, because the vow of chastity is for caring. Okay? Parang kami nangako na dahil kami mag-agom, dahil kaming agom, kami ay maging caring. Okay, chastity is to care for one another. We care for our body. We care for one another. That is chastity, caring. Kung ang poverty is sharing, ang chastity po ay caring. Okay? Now, the vow of obedience. Ano ba yung vow of obedience? Yung pagsunod. Kasi nga, we renounce. Okay, sabi sa kuya, Father, Bumbase, duman ka sa Manawag. Duman ako sa Manawag. Paris Priest ako noon, na-elect ako. Father Bumbase, duman ka sa UST Manila. Bagong ordain pa lang ako, 1984. Duman ako. Father, duman ka sa Legazpi, sa Aquinas. Nagdigdi ako. So actually, yung mga assignment ko pa lang. Manawag, UST, Manila, UST Legazpi. Tulong kumbento pa lang ang sakuyang Dominican communities na naduduman. Pero magayunan mga tugang ang sakuyang eksperyensya because my community loves me. My community welcomes me. Sapagkat kami, ang talagang ugali dapat ng mga Dominicano, yun nga ni mercy, may awa. So, may awa. Kaya maawa ang aking may awa sa akin yan eh. Mga kapatid kong Dominican, may awa sa akin. Ako din dapat may awa din sa kanila. Nabubuhay kami sa awa. Okay? At dahil kami nabubuhay sa awa, sumusunod kami. Yan. The vow of obedience, which we Dominicans only profess. Okay? I promise obedience to the Pope. Not to the Pope, to the Master of the Order. To the master, we promise obedience. Sapagkat ang obedience, that is what we call nagkakaroon ng order.
Kaya kami mga Dominican, may kaayusan. Because obedience, okay, ang obedience mga tugang ay lead us to orderliness. May order eh. Ano yung order? Order ni Mrs. Order ni Father. Order ni Master. Order ng superior. Pag sinabi ni ganito ni superior, dapat order iyan, masunod iyan. Kasi order, may kaayusan. Takundaing obedience, walang kaayusan. Tingnan ninyo sa atin, sa lipunan natin, if there is no obedience, people do not obey the traffic rules. We do not obey one another. Disordered. Anong ibig sabihin? Walang kaayusan. Okay? Sana po mga tugang may naintindihan kamo sa pagiging Dominican. Okay? Ulitin ko, ng 1977, ako po ay nangako at tumanggap ng religious vows. The vows of obedience, the vow of chastity and poverty. And the vow of obedience is a vow that will lead me to an ordered life. Okay? Ordered life. Maayos na pamumuhay. Hindi pasaway. Father Boots, pasaway ka yata. Hindi. Kung ako ay pasaway, matagal na po ako nawala sa Dominican. Okay? Dahil si Father Boots ay hindi pasaway, si Father Boots ay palaging sumusunod din. Father, obedient ka ba talaga? Hindi, kasi obedience will lead us to orderliness. Okay? And then, the vow of chastity, nagbaw ako ng chastity, is not simply to renounce a married life. Okay? But to be chaste. Anong ibig sabihin? Maging malinis. Okay? Chaste, malinis sa isip. At the same time, to have a chaste life. Ano yung chaste life? Caring life. Because a chaste person is a caring person. And number 3, the vow of poverty. And the vow of poverty is a vow of sharing. Kaya pag meron ako, tinatao ko man sa community. Ang sweldo ko, tinatao ko sa community. Ang natatanggap ko na lang is allowance. So mga tugang magayunon talaga. So sana ini po ang buhay Dominiko. Okay? So sa atyan, pagbalik ko sa Kuya Giraray, iistorya sa Indo ang pagiging Dominican ko. Okay? So pasanda-tanda natin, 44 years ago, ako po ay nangako maging buhay Dominiko. Nasundan ko ang mga yapak ni Santo Domingo. Babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. Salamat, Panginoon, sa iyong bula. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa student programang Marhay na Hapon with Father Boots Bombaste, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. At ngunyan na aldaw nga ni Mayo 28 sa kuyang sineselebrar ang sa kuyang 44 years of living a Dominican life. At gusto kong i-share sa indo mga tugang ang pillars of Dominican spirituality. So sa mga importanteng bagay mga tugang na sa 44 years ko bilang Dominican, ini talaga ang samuing isinasabuhay. May 4 na haligi. Okay? Ano yung 4 na haligi? Okay? Number 1, sabi ko kasubago, community. That is number 1. Isang haligi ng Dominican sa buhay namin ang community. Number 1 po yan because we live together. Okay? We do not live separately. Kahit na minsan na-assign ka sa mission, okay? You are supported by your community.
Ano, hindi ka bahala ka sa buhay mo. Hindi ganyan. Ano, community. We live always in a community. That is very Dominican. Ano? Because we do not live as kanya-kanya. Hindi po kami nagkakanya-kanya. Ano? Halimbawa, may problema isang komunidad, tutulungan namin. Kaya nagtutulong-tulungan kami because that is community life. Sabi nga, magayunon mga tugang, ano? We are all called to live in community. And the description of our community is a community of love based on mercy. Yan. Kasi yun po talagang God's mercy and yours. So the community. At of course, yung community, sabi nga yan po ang talagang hindi lang yung pinag-iirukan, kundi it is the community, the moving force of any service. O ang apod ministry, yan ang pangadua. Okay? Ministry. So the community is not simply for the sake of community, but the community is for the ministry. Okay, ano pa pinaka-ministry o ministeryo ng isang Dominikano? Yan po ang tinatawag natin preaching. Okay? Preaching through the salvation of souls. So yan po ang ministry talaga. Preaching, pagpapahayag. Kaya nga, mga Dominicans, digdi sa Pilipinas, matatagpuan mo ang mga Dominicans sa education. Kaya mahiling mo digdi sa Pilipinas ang Dominican, okay? May university, UST, may Colegio de Letran, okay, Letran College. O maliban pa yan sa mga schools ng mga Dominican sisters tulad sa UAS, sa Kamalig, mga Dominican sisters yan, diyan sa Pilar, okay? At sa iba pang mga sa Naga, Iguaman. So yun po ang talaga, yung ministry of preaching. Ang apod the ministry of the word. Kinakailangan ipayag talaga ang salita ng Diyos. Kaya nga ito, okay, radio ministry. At ako'y nagpapasalamat sa aking Dominican community dito sa St. Raymond de Peñafort Priory na pinangungunahan ni Father Liklik, okay, Legaspi III, siya ang sumuyang prior. At sinama po, ang tinatawag naming yung media ministry. Aral daw, kasama sa intention po yan. Okay? Not only for the priestly ministry of confraternity, but the media ministry. Yan po, mga tugang. Magayunon, So, yung community. Kasi kami, for example, bago ko i-assign sa university, ina-assign muna ako sa community. Sa community ka i-assign. Hindi ka ina-assign sa trabaho. Okay? It is, kaya sa amin, communal ministry. Kahit sa trabaho, hindi kami kanya-kanya. Ang importante sa amin, sama-sama, nagkakasama-sama, sa trabaho. Okay? For example, although ako ang nasa media ministry, but I am actually representing my community. Kaya maging maingat din ako. Kasi anong sasabihin ko, kasama ang community, masisira ang community. Pag nasira ako. So kaya I have to protect also my community. Yan po talaga. So hindi po separated ang ministry sa community. Yan ang importante mga tugang. At yung dalawang ito, yung tinatawag natin, 4 kasi ang pillars Okay? Number 1, community, ministry, study, and prayer. Okay? Ito po talaga ang masasabi natin haligi ng isang paring Dominikano. Okay? O isang Dominikano. Isang Dominican, dapat doon po ang kanyang masasabi natin na haligi. Kung wala yan, ay hindi ka talaga Dominican. Okay? You live in a community and then your ministry must spring from the community. And then yung sinasabi, study. Kaya nga si Father Bombase, kahit natapos na po ako mag-aral
yung tinatawag natin mga requirement. Okay? Bachelor. Okay? Although hindi ko natapos ang aking doctoral, pero natapos ko ang masteral. Pero mga tugang, ang importante, what is that study for? Bakit ako nag-aaral? Hindi pa ako nag-aaral for the sake of simply having a degree. Hindi pa ako nag-aaral simply to have a PhD after my name or whatever, blah, blah, blah. Hindi po. Ako nag-aaral in order to use what I have studied for the ministry. Okay? So nakikinig po ako, study. Okay? Sabi nga, sa isang Dominican daw, pag ang isang Dominican do not study, it's a mortal sin. Kaya nag-aaral. Okay? At ang pag-aaral, hindi lang po tinatawag natin formal study. Kaya tingnan mo si Santo Domingo, yung unang ginawa ni Santo Domingo de Guzman, siya po ang samuyang founder sa Dominican, mahilig ta mga tugang, ang unang ginawa niya, he sent his first followers, the Dominicans, to the University of Palencia. Okay? Which is napakamahal. Ba't sinasabi mo, anong gusto mo? Okay? Ignorance or knowledge. Yun. Kaya nga mahirap po yun ang pinipili ng iba kasi mahal magpaaral. Totoo po naman talaga. Mahal ang edukasyon. Kung gusto mong mga hindi talagang mumurahin, baka makapagmura ka pa dyan. Mumurahin na edukasyon. So walang natututunan. So study. Not for the sake of studying, but the study for the sake of preaching. Okay? Parang sa ganun, may ibabahagi ako. Sabi nga, contemplata aliis tradere. Father, Latin yan Anong ibig sabihin yan? Whatever you have studied or contemplated or reflected or meditated, you have to share it to others. Okay? Share to others what you have studied. Kaya hindi dapat natin sarilinin ang ating kaalaman. We are not sophisticated. Ang sophistication is different from wisdom. Sophistication is everything you study is only for yourself. It is only for yourself. No, I study so that I will be able to share what I have studied to other people. Okay? So, halimbawa, bakit nag-aral kami ng Bible? Bakit nag-aaral hanggang ngayon? Okay? Actually, ang isang pinag-aaralan ko ngayon sa University of YouTube. Tawag natin. Okay? Pag-aral. Kasi yan importante. Mag-aral ng mabuti. Sabi nga, kasi ang tunay na mangangaral, okay? Ang taong nangangaral o mangangaral ay una, nag-aaral. Yan. Kaya nag-aaral po kami. Hindi sa parang sabihin ko nga na nag-aaral kami parang sa ganun maging pagkadalubhasa or para maging sabing eksperto na. Hindi po. Or sabihin natin marami kaming mga tinatawag na PhD or whatever after our name. Hindi po. Yan po, pag-aaral ay para ito pang sana parang maintindihan. Kasi nga, kung hindi ka nag-aaral, hindi mo talaga maiintindihan. Mangaral tayo. Okay, pero bago ka mangangaral, dapat mag-aral ka muna. Okay, and number 4, ito po talaga ang, sabi nga, the fruit or the soul of any apostolate, prayer. Kaya nga, ang community namin, okay, ay talagang nauuwian sa ministry, study, and prayer. Okay, we pray together. So, yung prayer, mga kaibigan, is our lifestyle. Okay? So, may morning prayer, may evening prayer, we pray together, we pray the rosary together, we pray together. Okay? We do not pray individually. O sabi natin, prayer in secret. No, we pray together. Importante po yan Okay? So, mahalaga po yan sa buhay Dominikano. Yung apat na yan. Okay? Community, which is the base of everything. Doon po kasi ang basis The basis of our ministry is the community. The basis of our study is the community.
the basis of our prayer is the community. Okay? We pray together, we study together, we work together. Yan ang mahalaga. That is actually Dominican life. Sana po ako'y nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon at naibahagi ko po sa inyo ang buhay Dominikano ko. Okay? 44 years na. Naghahagad po ako sa inyo ng tabang na ipagdasal po niya si Father Boots at kami mga padi, kami mga Dominicans. Digdi sa Legazpi, marami kami mga Dominicans. Si Father Senen, ang mga Bicolanong mga cook, of course, mga gurang, si Father Negrete, Father Tinoco, okay? Si Father, Rodel Aligan, Father Senen, Father Napoleon Encarnacion, Father Joseph Rakid, si Father Jerry Manlangit, si Father mga bata, si Trinillas, okay? Ridillas, si Father Ridillas na taga-Uwas, si Father yung taga Sorsogon, si Father Abogado, si Janel, kadakol na. Kadakol ng mga Dominican. Of course, sa Camarines Sur, ako na lang ang solo kasi nagadana duwa pala kami si Father Arthur Pestin na nasa UST Manila. Ako naman nasa UST Legazpi. Okay? Kasi si Father, actually, mga Dominican sa Camarines Sur, si Father Romy Asusano, sumakabilang buhay na, classmate ko po yun. Okay? So kaya kung buhay yan, nag-celebrate din ko ng 44. Si Father Ambo Encinas, okay, taga-Sangay. Itong si Father Encinas saka si Father Romy Asusano, taga-Sangay. Ako taga-Tigawon. At sa Camarines Sur si Father Pestin. Sana magdugang pa, magkaigwa pa kita mga Dominican na padi digdi sa Bicol. So, nagpapasalamat po ako sa inyong pagpapangaji at sa inyong mga pagbati. Pagdasal po ninyo kami. Okay? Maging Dominican for life. Okay? Kung sasabihin ko sa inyo, ako po'y masayang-masaya sa pagiging buhay Dominikano. Okay? Ako po'y masayang-masaya. Kung makikita natin na it's really providence. Hindi ko alam na ako'y pala magiging Dominican priest. Pero pag pighiling ko sa buhay ko, kaya pala ako naging Dominican priest kasi ang sakuyang patron na walang iba kundi si San Vicente Ferrer, mga tugang, siya po pala ay sarong Dominican. And si Saint Vincent Ferrer was a magaling na preacher. Kaya nga kung siya ang estatwa niya ay merong pakpak. Okay? So mga tugang magaji na kita at ipangaji po nindo na maghalawig pa ang sakuyang buhay at maghalawig pa ang sakuyang pagiging buhay Dominikano. Okay? Mangaji na po kita ka sa tuyang pangajion na panalangin para kay San Miguel Arcangel. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo po kami sa labanan at maging banday kanawan namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpuin nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB. Nakasangkapanin po ninyo sa pagwaksi ng anumang kasalanan, anumang kasamaan, upang aming ipahayag lagi ang kabutihan, katotohanan, kagandahan, at kaligtasan. Tulungan niya po kami na mapagtagumpayan ang anumang mga masasama. Iadya niya po lagi kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, upang kami patuloy na maging kasangkapan sa pamagitan ng pagpapahayag. Tulungan po ninyo kami. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos babalas po sa Indagabos na ginanyog kan sa tuyang programang Marhay na Hapon with Father Butz Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi. Salamat po sa indong pagpapangaji para sa sakuyang anibersaryo, 44 years. And another 6 years, Golden Jubilee ko na. Inaanyayahan ko kayo sa Golden Jubilee ko 6 years from now. Bilang Dominicano. Okay? So ngunyan sabihin ta, marhay ang sakuyang pagmati dahil anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. Susundin ko ang kalooban at kagustuhan ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Maraming salamat po sa iyong pagbati at pakikinig sa ating programang Marhay na Hapon. See you on Monday. God bless everyone. We stand before the grand horizon.